make a difference. Coba lihat sekitarmu, coba kau amati, yeah. Nyalakanlah pelitamu, melihat dengan hati. Jangan kau lupakan hidup tak sendiri, yeah. Bersyukurlah bila kau masih berdiri. Jadikan hidupmu lebih berat. Kung ano po yung kailangan. Ngayon po okay na po yung book niya, pero patuloy pa rin po yung pag-iing niya. So, mga kagulong, maraming salamat po sa ibibigay niyong tulong para sa kanya. Sana po, susunod po tayo, marasahan niyo rin po kami, Manila Red Wolf Club, Isabela Chapter. I-add niyo lang po kami, kahit sino po sa officers. Maraming po kami sumama sa inyo sa mga challenge niyo. Pag-helmet po tayo pag nanawagan po yung mga club at awarded na rin po sa certificate. Ayan, ang ulit, pagpunta natin sa reward, nanawagan. Maybe, pagtsagalan na natin ha. Kasi, bago na over na ako. And, sabi na po ng grupo ko is, salamat. Salamat sa pag-invite sa akin at sa mga kabahan ng kagulong o walang tumutulong. And gusto ko rin po i-invite Manila Red Wolf at sa mga ibang club. May nilulungan po kaming charity, Discounted February 9. Sana po, kung tayo ng Godbless na nabili kayo. Hindi lang po salamat. Para saudaramu setana sebangsa, dan mimpi ku akan menjadi nyata. Indonesia Raya. Stop, man. Take a minute, think about it. Look at the world and what about it? What about the children? Or what about them? Would you please listen and make this your problem? Ulurkan tangan, sodorkan bahu. Jangan cuma diam dan lakukan sesuatu. Berangkat dari satu dan terus naik. Awali hari baru kita memutar balik. Sumulong sa amin, nagsama sa amin papunta rito. So, shoutout po sa mga tulong nyo. Then, more charity po, and more blessings sa inyo. One sound man ng people! Salamat po wala sa lahat ng pumunta dito sa charity na ito.
nakita nyo. At salamat din po sa aking mga kagrupo. Walang tawag support na salamat din po sa lahat ng pupunta pa o may pupunta pa. Salamat po. Back to you, Kuya Win. May gusto makita po rin dito. Ay, yung race ko. Pagpigil nyo lang si Mano. Huwag sa pera. Salamat sa inyo. Ito na yung race ko. Magic po, Sir Dario. We are here to make a difference. We are here for the other. Standing here together as one. We are here for the other. Coba lihat sekitarmu, coba kau amati. Yeah, nyalakanlah pelitamu, melihat